Preparation po tayo papuntang Asingan. Charity ng MNRC. Atin tayo. Yan. So, gear up na tayo. Alis tayo ng mga 6 o'clock oras. 5:55 na. Kita-kits mamaya ulit. Balik ako. Guys, malapit na tayo makalabas. Dito tayo sa gilid ng kanal. Ayan. Para tayong nasa bangin. Rakit na ang motor natin. Ayun. Dito yung dinaan ko. Doon. Umakyat doon. Ayan. So, balikan natin yung gear ko. Para makalayas na tayo. Ayan. Naiwan ko sa aso. Ayun. Jacket na tayo. Ayan. Huwag natin kalimutang mag-jacket at masusunog tayo sa araw. Ayan. Pantalon, shoes. Ayan. Para safe tayo. Malayo-layo pa yung biyahe natin. Ayun. Ayan. So, kunin na natin ang ating predator. Ako, sumabit pa. Ayun. Ayun guys. Ayun natin yung tarpaulin natin para ma-picturean natin doon sa activity. Ayan. Ayun guys, we're approaching Kalasyaw. Bayan ng Puto. Sa Kalasyaw na tayo. Ano yung mga puto dito? Wala dito sa crossing. Nasa bayan pala, sorry. Ayan. So, nasa crossing na tayo. Kalasyaw. Ayun, galit. Isa na akong kasama, napick up ko sa Santa Barbara yan. Malampasan ko sa sorry. Liwanag na pa. Bata dito, hindi pa raw nag-aalmusal, pakainin natin.
Ayan. Nandito na tayo guys. Nakauwi na ako. Ayan. So time check 10:20. Ayan. May repair tayo. Ito. I-repaint natin to. Update ko kayo. Ayan. Kita-kits ulit sa next charity. Bye.